Hi guys, today i-review ko and i-compare itong dalawang finishing powders. Itong Charlotte Tilbury ni Airbrush Flawless Finish na nandito sa may right side ko, nailagay ko siya dito sa may right side ko. And ito namang Hourglass na Ambient Lighting Powder na nandito na nakalagay sa may left side ko. So ito yung dalawang finishing powders. Ito yung Charlotte Tilbury. Ang ganda, very compact. Sobrang ang sarap niyang hawakan, pero medyo dikitin ng fingerprints. And pag open, yan siya. 8 grams lang yung laman niya, so mas konti siya dito sa may Hourglass. Yung Hourglass, eto siya, medyo bulky ng konti. Pero mas solid yung feel ng Hourglass. And yung Hourglass is 10 grams of product, so mas marami-rami siya. Ayan na siya, nakalagay na siya sa face ko. So uulitin ko, nandito sa may right side ko yung Charlotte Tilbury. And nandito sa may left side ko yung Hourglass. Itatry kong i-feel sa fingers. Teka, pagtabihin ko muna sila para makita ninyo yung difference ng shade. So etong Hourglass na ginamit ko is yung diffuse light. And eto namang Charlotte Tilbury is yung number 2 na medium. Teka, sana wag dumula sa kamay ko dahil parehas silang mahal. So, ayan. Kung titignan sa pan, mas makikita yung parang glow nitong Hourglass compared dito sa Charlotte Tilbury. So, try kong i-feel using yung finger. Okay. Pag sinwatch mo siya using yung finger, mas parang pino, mas madulas yung feel ng Charlotte Tilbury, mas parang mas magaan. Yes, oo, maganda yung feel niya, parang creamy, very buttery yung feeling ng Charlotte Tilbury dito sa daliri ko compared dito sa may Hourglass. Pero yung Hourglass, pino din naman siya and manipis lang din. Yung first ingredient nitong dalawang product, itong Hourglass, ang unang-una is mica, which is yung parang yung maglow na part. Yung eto naman sa may Charlotte Tilbury, ang first na ingredient niya is talc. Pangalawa lang yung mica. So, yun siguro yung nararamdaman ko na parang medyo mapowdery. Nung nilalagay ko na siya sa face ko, parang mas silky sa feel yung Hourglass compared dito sa Charlotte Tilbury. And also, kanina, nung bagong lagay ko siya sa face, parang mas gusto ko yung glow. Pinapawisan ako guys, sorry. Parang mas gusto ko yung glow na binigay ng Hourglass sa face ko compared dito sa my side ng Charlotte Tilbury. Pero, at saka parang mas na-diffused ni Hourglass yung mga pores ko compared dito sa side ng Charlotte Tilbury na parang feeling ko nga parang mas na-accentuate pa ng konti yung pores ko dito. Pero ngayon, nung medyo naka 1 hour na, mas parang lumalabas na smoother, at least dito sa salamin yung side ni Charlotte Tilbury compared dito sa side ni Hourglass. Nakikita nyo ba guys yung difference? Ito yung dalawang finishing powder sa Natural Light, Charlotte Tilbury side, Hourglass side. I will be using 2 different brushes para hindi maghalo yung powders. So, dito sa may right side, gagamitin ko itong Makeup Forever 152.
And then, dito naman sa may left side ko, gagamitin ko yung Wayne Goss na number 13. Medyo, hindi naman sobrang powdery. Pero, compared dito sa may Hourglass, medyo sanay na kasi ako sa Hourglass. Parang hindi ganito ka-powdery, pero tingnan natin. Parang wala akong masyadong nakitang difference. Okay, may glow. Pero, parang wala masyado. Sa camera, ang ganda. Okay, dito naman tayo sa may left side, sa may Hourglass. Ayan siya, oh. Hindi siya ganun ka-powdery. Parang parehas lang naman yung feel ng powder. So, ito yung Hourglass na side, tapos ito yung Charlotte Tilbury na side. May nakikita ba kayong difference? Smoother ba yung isang side than the other? So, parehas naman silang maganda. Depende sa inyo kung ano yung mas magsusuit sa skin type ninyo or kung ano yung mas makakasundo nung balat ninyo. Ako gusto ko lang talaga ma-experience itong powder ng Charlotte Tilbury. Given lang na ang first ingredient niya is talc. So, I assume na medyo nakaka-help siyang makakontrol ng oil. Dahil may talc siya. Itong Hourglass, wala siyang talc. May ibang tao ayaw ng talc. So, depende sa inyo kung ano yung gusto ninyo. In terms of, parehas kasi silang mahal. In terms of glow, mas gusto ko yung glow ni Hourglass. Hindi ko naman sinasabing ayaw ko yung glow ni Charlotte Tilbury. Pero, sobrang toned down na glow lang yung binigay niya. Hindi naman pangit. Pero hindi niya hindi niya masyadong na-hide yung mga imperfections ko. Lalo ngayon, ang dami kong pimples. Teka, tingnan ko ng mas malapit sa salamin na. Sandali lang. Okay, so parang yung finish ni Charlotte Tilbury, parang may veil na parang diffused ng konti. Sa etong si Hourglass, diffused din, pero kita mo yung glow. So, nagets niyo yung difference? Medyo parang, oo nga, parang diffused na powdery siya na may slight glow. Itong side ni Charlotte Tilbury. Itong side naman ni Hourglass, diffused na glowy. Yan. Nakikita niyo na guys yung difference? So, parang sila maganda eh. So, depende lang sa need ninyo. Pero dahil ang konti-konti ng laman hindi man konti-konti, 8 grams, dahil mas konti yung laman ni Charlotte Tilbury, dito na ako sa may Hourglass. And also, ang habol ko kasi talaga for finishing powder is yung glow. And yung parang diffused niya, yung pag-diffuse niya ng mga imperfections. Etong si Charlotte Tilbury, dahil nga may talc, siguro okay na din, pang-add siya na pang-control ng oil. Pero, ang hirap niya pang hanapin, hindi siya available dito sa Asia. Medyo may mga o-orderan kayong online stores and you have to be careful na hindi peke yung mabili ninyo dahil may kamahalan siya. Maganda rin naman. As of the moment, medyo mas geared ako sa ganitong finish. Lalo na usang-uso sa Asia yung glowy na parang perfect yung skin. So, that's it guys. I hope you learned something today, something helpful, and thank you for watching. Bye!